Yan, pati yung bumper, pinaangat ko na. Kasi ayun mga kaparin Jason, bali ano, pumunta dito yung mekaniko. Kasi may papamasin shop ako. Hindi kasi ko nakapunta kaagad dun kasi si Mrs. nga may meeting. Tapos ako bantay dito sa tindahan. Kaya punta muna ako ng area kasi dinala dito yung papamasin shop, yung dun sa Tambotso. Iwanan ko muna itong tindahan, sasarado ko muna. Ito papamasin shop ko, putol. Lipat ko lang sa sako para madali kong madala. Magmumotor lang ako eh. Sa Tambotso to. Saka bibili na rin ako ng gasket. Gasket. Saka itong hose. Yan. Let's go. Walang maghahawak. Gagasgas ata yung sasakyan ko. Andito na ako sa Periga Jo. Bumili ko ng pyesa. Tapos nagpamasin shop na ako dun sa Nabwa. Balik na ako dun sa Nabwa para magbayad dun sa pinamasin shop ko. Kaso may problema dun sa pagpamasin shop ko. Mayroon silang ano, tornilyo na ano, di natanggal. Wan ko lang kung pwede yun. Kasi baka maputol, mag-abono pa sila. Saan? Yung sabi mo tanggalin. Yung dito? Oo. Ito. Kasi sinubukan. Matagas talaga, di kaya. Niretrade na lang sana nila, no? Di rin, sabi nga, patridan ko na lang ako. Di, wala rin daw eh. Pero ito, okay na daw ito. Kinakapitan. Kapit dyan. Mahabulan pala. Ordinary yun na. Hindi kapapit.
Yan, pati yung bumper, pinaangat ko na kasi nalalaglag na. Ha? Yan, okay na yung bumper. Yun, taas na. Sakit tayong kamutso, no? Hindi naman tumatama. Hindi man. Kasi pag tumatama yan, ingay yan. Ang ganda na tingnan. Kalansin na. Hmm. Lapat ng konti lang. Hmm. Ay, may dami. Paloktot, no? Hmm? Paloktot. Oo. Baka na-atras yan. Dapat pala dito, gaganin. Okay na yan. Importante yung di na kumakalampag. Oo. Kasi pangit pakinggan sa lubak. Oo mo. Kung ano ko lang dyan, bantayan pa rin yung mga bata. Mga bata mahilig tumalon-talon dyan eh. Kaya nga. Ginawang yugyugan. Nagawang yugyogan. Sa Facebook, malakas din naman yata. Iwan ko lang. Vlog na Facebook si Steve. Facebook man. Hmm. Sabi ko mag-align dapat. At magkatugma no. Iniipit lang yung dalawa na yun. Kaya hindi ko muna nigpitan yun. Hmm. Gagalaw pa yan. Kasi pag di maano yung thread, loose thread. Oo. Ay, pumasok. Tanggalin ko mga antisintrad sa butas. Ang ginabi na. Baka hindi ito. Baka hindi yan. Pero bukas na ito tatapusin. Hindi naman ito tatapusin yun ni Kuya. Gipit. Gipit. Masikip pa nga itong mga Mercedes. Ha? Mga Mercedes masikip. Hmm. Hirap ng Mercedes. Ayaw gumawa ng Mercedes. Toyota, dati na. Hmm. Nissan, Toyota, Mitsubishi, Honda.
Yan, dito na ako sa bahay. Karating ko lang. Shoutout sa lahat. At di kami nakakapag-live. Busy. Kapira muna ako. Sabi ni Mrs. Kape. Ano ka ma? Ha? Buong kape. Ah. Yan. Ikaw? Kape na ako. Ano? Ma. Ay. Ayan. Kape. Gutom na. Sila pala nagluto ng pansit canton. Napasarap yung kain. Hindi kita natirahan. Okay lang. Kasi grabe. Ngayon lang ulit ako nakapatakbo ng mabilis. Mamadala ko baka masaraduhan. Pero at least nakapatakbo pa ng motor mo. Ayos na yung motor. Ayos na yung motor kasi ano naman, shareable ko naman yung motor. Kaya walang kaba yung patakbo ko. Ano po, reviews ko. Dahil special ka. May basobra ka. May pasobra ka dahil special ka. Reviews ko crackers. Gabing init. Tinakbo ko lang yung Nabwa balikan. Parang 40 minutes lang. Sunir ako. Sa tukuan? Sa reko? Oo. Kaya nagpamasin siya. Nabwa. Kasi iniwanan ko dun sa Nabwa. Tumakbo na ang pairga. Bumili ng pisa. Pagto walang pila. Parang umikot nga lang ako. Pagbalik ko sa Nabwa, tapos na, bayad, takbo ulit. Kasi kung hintayin ko pa yun, matagalan ako. Yun lang kamay ko. Ang grasa. Hmm? Maano na yung Christmas dito. Malapit na kasi umuwi talaga si Bayanan. Naisip ko, papasundo sila. Manghiram ng sasakyan. Naisip ko may sasakyan naman, manghiram pa. Kakaya. Hindi, ano lang talaga. Kaya paayos na lang. Makapag ano din tayo. Tapos maggagala yun eh. Hindi tayo din, parang gusto ko din talaga paminsan-minsan. Ano? Tapos ito rin, nag-aalok din maggala. Yung gala sa ano, sa magandang ano lang, spot. Sa place lang, hindi yung shopping. Oo, ano lang, yung mga Kahit tanawin. lang, yung mga tanawin lang talaga. Kaya yun iakyat dun sa ano. Ay gusto kong paano, pa-kondisyon. Gusto ko kasi mag-camping eh. Kaya ba yan? Iakyat dito? Hindi. Kung tayo lang, kaya yan. Pero gusto mo kasi mag-alok na mag-alok Hindi ng ako iba. nag-ano tayo ng apat. Kaya yan. Gusto ko dito oh. Sa Ang sabi mo, Almara, pwede yan. Hindi, labas dito ng ano. Labas ng Balatan, Pagat-patan. ayoko. Hindi kaya. Kaya yan, pero ayoko.
Ngayon ka mag-alok papuntang Almara. Tayo lang nala baby. Kasi gusto niya, trip niya, mga dagat, Yung dagat, yung tanawin, bandang ligaw. yung bundok. Tapos dyan tayo sa di ata kayo yun. May nakita ko magandang spot yan dito. Kita ko na yung nablog yan ni Gwyn. Oh. Punta nila Gwyn, Tigbaw. Kaya ba yan? Kaya ba yan? Hindi ko nakita eh. Kung tayo nga lang, kaya yan. Hindi lang puno. Gutom na ako. Harap ng kape. Baligo. Ulam natin. May dalawa pa daw na isda. Sasain na ako tapos dagdagan na lang. Kasi tuloy ikadagdag. Laki na lang sa akin. Ayun, Sila na mag-ulam ng isda. ikaw na mag-ulam ng isda. Maglaki mo na lang ako. Laki niyo na naman. Nasa tao. Ayun, sana bukas. Matapos na yun para magamit na. Mapaugasan ko. May lamok. Tapos gusto ko siyang matanggal yung amoy kulob. Kasi na-stop. Tatanong-tanong ako magkano. Pag kaya ng budget, paano kung ayos ko yung bumper niya, okay na. Sa likod, yung nakababa. Wala na yung gaanong tagtag. Naayos ko na. Mabibilin ba yan yung bintana? Yung parang hindi masyadong masinaw. Ayun po, ang ganda ng vlog na to at maraming salamat yun. Bye-bye. Thank you pala sa Thank you. Maraming salamat sa mga nanonood sa vlog ko. Hindi man nag-skip. Maraming salamat po sa inyo. Thank you all. Shoutout sa lahat ng mga sponsor. Sa inyong lahat.